mag-check-in na kami. So, sobrang excited ako. Imagine, Marco Polo. So, award-winning to sa Forbes. And, wow, so excited. 5-star staycation experience. Yes! So, tap ko na. 3514. Tap ko na. Wow! Come in, guys! So, ito yung room tour. So, wow! Wow! Ito yung, syempre, bathroom. Sa bathroom muna tayo. So, hindi ko alam kung saan yung ilaw. Saan yung ilaw? Saan yung guys, so, sobrang social. Ito ang toilet. Pwede rin makipag-usap kayo sa phone. Siyempre, ito na highlight. May bathroom. Yes! Bathroom! Yan. Tapos, siyempre, yan. Yan ako. Hi, guys! Yan. Tapos, siyempre, kumpleto yan sa toiletries. Yan. So, ito yung mga iuwi ko sa amin. Ayan. At, ang best part, hindi yung sink. Ito na! Bathtub! Wow! Tapos, ito syempre yung shower. Yes! Buksan natin. Para makita nyo ng malapitan, guys. Ayan, syempre, ulit. Mga toiletries. Ayan na! Ayan na! Bathtub. Yes! Tapos, syempre, shower. Tapos, overlooking sa kwarto. Di ba? O, habang nagbabathtub kayo doon, makikita nyo yung kwarto. So, ito na yung bedroom. Yes! Excited! Yan! So, ito yung office desk ko. And office table ko. Ito yung attache case ko, guys. Ayan. So, syempre, telephone. Yan, overlooking. Ortigas. Yes! Ortigas. Tapos, syempre, ito na. Dito na ako, syempre, matutulog. Ay, sarap. Gusto ko nang matulog. Pagod na ako. Yan. So, bukod dyan, syempre, ito yung, nagtataka talaga ako dito, ba't overlooking yung bathtub tsaka shower area. Yes! Tapos, ito, syempre, ito standard naman to, may flat screen TV. So, excited na ako. Yes! So, guys, ready na ba kayo mag-over night stay dito? So, nasa kaya yung rep? Nasaan kaya yung rep? Ayun! Ayun naman pala yung rep. Diba? Meron kasi silang personalized rep. Hindi ba buksan? Wow! Tapos, syempre, tulad na ibang nandito na yung electric kettle. Diba? Para mag-coffee. Tapos may libre pang, yan, may libre pang, ayan, lalagyan ng, ng ice. Ayan, yun yung libre. Libre ba yun? Yan. So, tapos, dito guys, yung closet. Dyan nyo lalagay yung mahalin nyo. Dami hanger. Diba? Yes! Guys, ito, meron pa akong na-discover. Bukod pa syempre sa nandito yung namin. At ano naman yung standard. So, ito yung best part. Ito yung best part. Tara guys, ito best part to eh. Nandito na yung, ayan. Guys, silip ka na guys. Nandito na yung, yung plancha. Tsaka yung, yan, yung kabayo. Yung planchahan. So, may iron na, may iron board pa. O, di ba? Yes!
Woo! Yan, so guys, sobrang excited na ako. Ito yung bathtub. Yes! Ligo na ako guys, ha? Yes! So, kung naiiya naman kayo, syempre, overlooking. So, iset nyo lang to. Satan mo na. O, parang nagpa-plug sa remo nila. O, sarado na. O, di ba guys? So, guys, ligo na ako. So, check out namin yung facilities nila. So, baba mo kami. So, saan kaya yung pindutan na elevator? Ito pala. Ayan o. Diba? May ilaw-ilaw pa o. Ang ganda ng elevator. Wow! Yun. Dito na yung pool. So magmo-model-model muna ako. Mamaya later, kailangan kasi na reservation dito for the swimming area. So yun, model-model muna tayo. Yes! So guys, tapos na kami mag-swimming. So, sobrang sulit yung infinity pool nila. Sobrang enjoy. So, nakapag-steam bath pa ako. And, syempre yung jacuzzi. Woo! So, ngayon magdi-dinner na kami. Mag-ready na kami para sa dinner naman. Yes! So guys, ito yung gym. So, excited na ako. Mag-workout. Sa Marco Polo na hindi nyo try ito. So ito yung nila, Marco Polo Silk Road Ice Coffee. Yes! So try mo namin. Woo! Yan. So guys, makikita to sa Cafe Pronto ground floor. Yan, Marco Polo Silk Road Ice Coffee. So guys, ito na, tikman na natin. So may kasama pa siyang s'mores. Naka-ribbon pa. So special talaga. Yan, s'mores. Ano to? Hindi alam. So ito yung s'mores.
Sama, s'mores. Kakainin natin ito mga. Okay, kainin natin. Sarap. Tapos ito na yung highlight syempre. Yung Silk Road Iced Coffee. Yes! Kita ko pala sa picture to, gusto ko na matikman. Sarap. Delicious. Yum, yum, yum. Yummy. Yan yung mga describe ko. So, ang dinner namin sa Chinese restaurant, Longjin. Longjin. Sa 44th floor to, sa Marco Polo pa rin. So, mamimili na ako ng menu. Makapili na ako. Actually, pwede rin stand dito yung menu. Yan, naka-order na rin kami. And, hinihintay na lang namin. Kain na kami. So, habang naghihintay, kain muna kami nitong mani. So guys, ito na. So, syempre, favorite ko, siomai. Yes! Tapos syempre may chili pa. Tapos, yam chow sauce. Dapat kompleto yung meal pag may yam chow. And ito, best seller to. So, ito yung deep fried boneless chicken with sliced almond in lemon sauce. So, yan. Enjoy na namin itong dinner. So, bye guys! And so, sobrang busog na kami. So, ang dami ng serving ng deep fried boneless chicken. So, highly recommended ko. Saka syempre yung siomai. Tapos ito, syempre dessert na. So, meron tayong chilled mango and coconut jelly. And ito, bean curd with almond jelly and mixed fruits. Ayan, di pa alam. So, enjoy na namin to. So, para makompleto yung dinner na. Ito na guys, so mamamalansya na ako kasi ito yung susuot ko syempre sa dinner. So, ito na. So, malansya na tayo. Akala mo na ako marunong mag-plancha. Ayan o. Mahinit na siya. So, plancha muna ako guys. Kasi ito na. Para makapagpalit na ako. Okay? Yan. So guys, good morning. Next day. So, buffet breakfast. Yes! Enjoy natin ang buffet. So, ito yung pinakauna kong kinuha. Yan. All sorts of bread and syempre bacon and yan, may coffee din and everything. So, mamaya balik ako ulit. Syempre pancake and waffle. Tapos ito yung sa Italy na bread na parang pizza. Woo! Try ko. Yes! So guys, ito na. So, second round, next round natin. So, syempre yung may rice. Tapos nakalimutan ko kasi kanina yung hash brown. So, kumuha pa rin ako ng hash brown. Tapos yan. So, kakain na kami. Syempre with pineapple juice. So guys, ito third round. Third round. So, magpaka-healthy naman tayo. So, salad na lang. Tsaka, syempre, Greek yogurt. Yeah, so guys, final round. So, ito, fruits called cats, tsaka muesli. Try nyo itong muesli. Okay? So guys, so mag-check out na kami. So, nag-shower na ako. Later magkapalit na ako. So, highly recommended ko talaga na mag-book na kayo ng room dito sa Marco Polo Hotel Ortigas. Woo! Sobrang sulit. So, kahit once in a lifetime experience yung 5-star hotel staycation
Yes! So, yun lang guys. Bye! Till next time. Woo!